How we don't do that? The budget ba? Naka-work ka na. Naka-work ko. Alam mo ba si Eric? Hindi mo pala yan. Nakuhuli ka pala. Nakuhuli ka. Joke. Ano kayo kumalit mo? Ano kumalit mo? Supervisor. Director. Natin? Then sa highway, so manyari. Ini bakal terhenti, kita akan Thank you.
Tayo ata. Doon ay kakapit